Good day mga ka-release. May bago po tayong update sa ating proyekto. Ito po ay tungkol sa Pile Cap P804 and Pierre Colomb P804. Ito po mga ka-release ay ito po nakikita po ninyo ay ongoing po yan o nag-start na po sila ng final inspection para po ito sa formworks and rebar at kung saan po ang mga kawahan po ng kontraktor ay nariyan po ang kanilang foreman, site engineers, superintendent at dito po naman po sa side natin ay ito po yung ating mga inspector ay nariyan po at sinicheck po nila yung rebars and formworks kung saan po ay ongoing po ang kanilang final inspection sa pile cap na yan. So as of now mga ka-release ay titingnan na lamang po natin ang resulta kung kailan po ay kapag pouring po sila ng kanilang pile cap dahil nga po kung yun po ay may final checking na po at sa tingin po ng ating mga kasamahan ay okay na po yan and then they can start the complete pouring of pile cap. So, yan po mga ka-release, ito naman po ay nag-start na po sila ng concrete pouring at yan nga po ay yung final checking po ng rebar at formworks ay okay naman po. So, nag-start na po sila ng kanilang concrete pouring para po dito sa Pile Cap P804 na kung saan po ay going as of today. So, ayan po at nakikita po ninyo, ayan po mga tauhan ng ating contractor ay nariyan po sila. At sila po ang nag-check, nag-inspect at nag-monitor po ng kanilang activity dito po sa Pile Cap P804. So as of today mga ka-release, yan po ang activity rito. And then yan po, kung napapansin po ninyo, mayroon na po tayong mayroon po mga concrete mixer at siyempre po yung concrete pump na kung saan po ay ongoing yung kanilang activity rito sa concrete pouring. At siyempre po mayroon pong spare na concrete pump yan dahil in case po na magkaroon po ng malfunction o magkaroon ng problema ang isang concrete pump ay meron po silang magagamit na spare para po dito sa kanilang concrete pouring ng Pile Cap P804. So ito naman po mga ka-release ay after po nagkaroon po sila ng concrete pouring, ito naman po ay compaction and backfilling po ang kanilang activity dito po sa area ito. So yan po mga ka-release at ongoing po ang kanilang backfilling and compaction. At yan po ay layer by layer ay ang kanilang compaction and backfilling sa pile cap na ito. At ito naman po mga ka-release ay nag-start na po sila ng installation of Pierre Colomb formworks na kung saan po ay ongoing po ang kanilang activity rito. At ito po, kung nakikita po na napapansin po ninyo ay meron na po scaffolding yan and then tapos na rin po yung reinforcement at yun nga po ngayon ang kanilang ginagawa ay yung installation of formworks dito po para po dito sa Pierre Colomb. At after final checking po ng rebars ay nag-start na po sila ng installation of formworks at yun nga po at ongoing po ito ang kanilang activity sa formworks installation dito po sa Pierre Colomb P804. At ito naman po mga ka-release ay nag-start na po sila ng concrete pouring ng kanilang Pierre Colomb. At kung saan po ay pagkatapos po ng kanilang installation of formworks ay naka-schedule po yan after ilang hours ay bubuhasan na po nila yung kanilang Pierre Colomb. So as of now, yan po ang activity dito at kung napapansin po ninyo, meron po tayong concrete pump and then yung concrete mixer na dyan po sa kaliwa banda. Kung yan po napapansin po ninyo, yan po ang kanilang concrete mixer na kung saan po ay mayroon po naka-standby na ilang transit mixer para po continuous ang kanilang pagbubuhos dito po sa
Pierre Colomb PH04. So as of today mga ka-release ay tuloy-tuloy po yan. Yan nga po, kung napapansin po ninyo ay although ongoing po siya, ngunit tuloy-tuloy po ang kanilang pagbubuhos nito. So as of now, may napapansin po kayo mga tauhan ng ating kontraktor nandiyan po sa taas at siya po ang gumagawa ng concrete pouring activity. At siyempre, kasama po riyan yung kanilang foreman, site engineers, and then meron po mga superintendent sila dyan at siya po ang nagmamanage at nagmo-monitor at nag-check ng kanilang activity. So yan po mga ka-release at kung napapansin po ninyo ay yan po, tuloy-tuloy po ang kanilang activity o concrete pouring activity dito po sa Pierre Colomb 804. Gaya ng nasabi ko mga ka-release, ito pong Pierre Colomb PH04 o Palcap PH04 ay part po ito ng Pierre Viaduct Main Line ng ating proyekto na kung saan po dito po dadaan yung ating railway na gagawin. So ito po ay somewhere in Barangay Kalulot, San Fernando, Pampanga, kung saan po ay dito po dadaan yung ating proyekto. So gaya ng nasabi ko nung mga unang vlog ko mga ka-release, ang project po ito ay part po ito ng Build project ng ating dating Pangulong Duterte na kung saan po ay itinutuloy po ng ating bagong administration ngayon na si BBM. So as of now, ito po yung activity at gaya ng nasabi ko sa aking mga nakaraang vlogs ay ito po mga ka-release ay makakatulong po ito ng malaki dito po sa ating mga kababayan na nandito po ngayon sa lalong-lalo na po sa probinsya ng Bulacan, Pampanga at Tarlac at parting norte po. Gaya po nung sabi ko ay hinihintay po ito ng ating mga kababayan dito na ito po yung matapos para po maibsan ang kanilang travel time papunta na po ng Metro Manila na kung saan po ay abutin na lamang po ng isang oras. At ito po mga ka-release ay gaya ng nasabi ko, ongoing po ito mula po Tutuban hanggang Clark at napakaganda pong proyekto ito mga ka-release. So as of now mga ka-release, ongoing pa rin po ang kanilang Pierre Colomb concrete pouring na kung saan po ito po yung Pierre Colomb PH04 na kung saan po ay yan po nakikita po ninyo ay mayroon po pang natitirang mga ilang konkrito. At ito naman po mga ka-release ay ito yung last track na nakikita po natin at ito po ay yan po although ongoing pa rin po siya at gaya po ng sabi ng ating mga kasamahan, last track na po niyan para po makompleto na po yung Pierre Colomb concrete pouring ng Pierre Colomb PH04 na kung saan po ay halos matapos na po yan. So yan po mga ka-release ang activity dito sa ating Pile Cup and Pierre Colomb 804 na kung saan po ay nakikita po natin at nakikita po ninyo na halos patapos na po yan. So yan po mga ka-release ang activity po rito. At titingnan na lamang po natin sa susunod na mga araw kung ano po ang kanilang gagawin dito po sa Pierre Colomb P804 mga ka-release. At ito naman po mga ka-release ay ongoing yung kanilang stripping or removal of formworks na kung saan po ay nakumplito na po nila yung kanilang 7 days curing time. At yan po ay pumasa naman po ang samples
o concrete samples na kinonduct po dito at yun nga po ay nag-start na po sila ng stripping of formworks para po dito sa file copy 804. So yan po mga ka-release at tuloy-tuloy po rin po ang kanilang stripping of formworks dito po sa file copy Pier Column 804 na kung saan po ay yan pong nakikita po ninyo ay ongoing po ang kanilang stripping of formworks at gumagamit po sila ng telescopic crane na kung saan po yung po nakikita po ninyo ay yung crane na nakikita po ninyo, yan po yung ginagamit nila para po sa stripping of formworks. So mga ka-release, ang next activity po nila riyan ay once na po na remove na po nila o na strip na po nila yung formworks and then the scaffolding, ay pag na alis na po nila yan at nakumpleto na po, ang next activity nila ay yung shoring support erection kung saan po ay mag-start na po sila ng kanilang shoring support activity dito po sa pier column na ito, na kung saan po after that ay magkakaroon po sila ng platform and then after that ay mag-start na po sila ng kanilang reinforcement para po sa pier head. So as of now mga ka-release ay hindi pa natin alam kung kailan po sila mag-start ng kanilang pier head, but may schedule po ang ating contractor na yan po ay within pagkatapos po na ma-remove po nila yung scaffolding na nariyan po sa pier column na yan. So as of now mga ka-release, yun po ang activity dito sa ating pier column P804 na kung saan po ay ongoing po ang kanilang formworks removal. Kaya nang sabi ko mga ka-release ay ito pong project na ito ay kaabang-abang po at marami po ang makikinabang po rito, gaya po ng taga Bulacan, Pampanga at karating bayan ng Tarlac. So suportahan po natin mga ka-release ang project na ito sapagkat ito po ay kapakinabang at marami po makikinabang na mga kababayan natin para po dito sa kanilang lugar kung saan po ay ongoing po ang kanilang ang construction ng railway project dito po sa area nito. So yan po mga ka-release at bago po tayo magtapos ay kung bago pa lamang po kayo sa aking channel ay sana po ay mag-subscribe kayo para po mayroon po kayong update para po dito sa ating railway construction na kung saan po ay ongoing yung kanilang ginagawa o yung ginagawa ng proyektong ito. So yan po, kaya nang sabi ko sana po ay mag-subscribe kayo para po mayroon po kayong sa update para po dito sa ating proyekto. So hanggang dito na lang muna mga ka-release at sana po ay nariyan kayo palagi at manood at para po ay mayroon kayong update dito po sa project ito. So mga ka-release, hanggang dito na lang muna and see you on my next video mga ka-release.